Mga minamahal po namin na mga mananampalataya sa Islam at mga giliw namin na taga-subaybay, ang pag-uugali po sa Islam, ang pakikitungo sa Islam ay napakahalaga at ito ay kabahagi ng ating pananampalataya at ating paninindigan sa Islam. Ang pag-uugali. Allah Akbar. Dahil doon kasi, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, nagtanong ang isa sa mga sahaba. Sabi nila, ayyul mu'minin afdal. Sino ang pinaka higit? Ayyul mu'minin afdalu imanan. Sino ang pinaka higit? sa mga mananampalataya sa kanyang paniniwala, sa kanyang paninindigan. Ano ang sagot ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Sabi na ahsanuhum akhlaqan. Ang pinakamabuting pag-uugali sa kanila. Ibig sabihin, pinaka-kumpleto, pinaka higit na mananampalataya yung pinakamabuting pag-uugali. Allahu Akbar. Kaya dahil doon, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kanin sinabi itong uh, magandang, ano, magandang balita ng banal na Quran ayon sa kabanatang ito ng suratul Baqara. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabi na, Laysal birra an tuwallu jiwakum qibala al-mashriqi wal-maghrib. Hindi ang pinakamabuti. Pag sinabi kasi pinakamabuti, pinakapangunahin doon sa kabutihan ay mabuting pagugali. Sabi ng propeta, hindi ang pinakamabuti ang pagharap ng sino man sa inyo sa silangan man o sa kanluran. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikat wal kitab wal nabiyin. Sabi ng tunay na kabutihan, yung sa Allah. Kaya ibig sabihin nun, pinakapangunahin sa tamang pag uugali katulad ng nasabi natin noon, pinakapangunahin sa tamang pag uugali ang sa Allah. Walakin nalbirra man aman na billa. Pagkatapos, man aman na billahi wal yomil akhir. Dito, pinag, sunod ng Allah ang paniniwala sa kanya at paniniwala sa kabilang buhay. Kasi yun naman talaga ang magkasunod doon sa tamang paniniwala ay paniniwala sa Allah at paniniwala sa kabilang buhay. Kasi paniniwala mo sa Diyos na tagapaglika at paniniwala mo doon sa gantimpala sa kabilang buhay. Ang nangyari kasi mga kapatid, sa Pangkaraniwang relihiyon siyempre maliban sa Islam, naiba yung kanilang paniniwala sa kabilang buhay. Naiba. At ang batayan, halos lahat na namamatay, sinasabing nasa langit. Paano ka nakakatiyakay yung namatay sa iyo o kamag-anak mo ay papunta sa langit? Siguro pampalubag loob na lang yun, pero ang punto, hindi mo pwede masigurado na nasa langit o sa nasa paraiso. Kaya kailangan puspusan ang ating paniniwala, ang ating panindigan sa kabilang buhay pagkatapos natin maniwala sa Allah. Kasi yun ang resulta ng ating paniniwala sa Allah, paniniwala sa kabilang buhay. Yun ang resulta. Kaya dito sa ito, sabi na wala kinal birra billahi wal Ang tunay na kabutihan, isang mabuting tao ay ang naniwala sa Allah at naniwala sa kabilang buhay. Pagkatapos sa sa kanya isinunod, sabi niya, wal malaika, naniwala sa mga anghel, wal kitab, naniwala sa aklat, wal nabiyin at naniwala sa mga propeta. Allahu Akbar. Kaya sabi nga ng mga scholar, al ismun jami'un li jami'il khair o li anwa'il khair. Ismun jami'un li anwa'il khair. Ang salitang bir ay ito ay kataga na saklaw niyang lahat ng kabutihan at pagiging mabuti na kung saan una-una dito sa pag mabuti ay pag mabuti sa pag-ugali. Pag-ugali, ng salita at gawa. Kaya nga dahil yung sinabi ng propeta sa salam, sabi niya, al husnul khuluk. al husnul khuluk. Ang pagiging mabuti na tinutukoy dito, yung pagiging, mabuting pag mabuting pag-uugali. Husnul khuluk. Albirro, husnul khuluk. Ibig sabihin ng albir, ang kabutihan o pagiging mabuti, ang tinutukoy dito, pinakapangunayin dito, ang mabuting pag-uugali. Allah Akbar. Kaya, pag-uugali mga kapatid. Napakahalaga. Napakahalaga. Sabi nga ni Ahmad Shouki sa kanyang tula. Sabi na inna umamul akhlaqu ma bak ma bakiyat. Fa inhumu dahabat akhlaquhum dhahabu. Inna umamul akhlaqu ma bakiyat. Sabi na ang isang nasyon ay nakikilala sa kanilang pag-uugali habang nandun ng kanilang mabuting pag-ugali sila nakikilala. nakakilala. Fa Fa'inhumu dahab at dahabu. Kapag nawala na, naglaho na ang kanilang tamang pag-ugali, ay maglalaho na rin sila. Actual, totoo yung mga kapatid. Basahin nyo Basahin niyo ang history ng iba't ibang nasyon sa buong mundo. Sila ay nagtatapos. Sila ay nagtatapos. Bakit? Sa kanilang pag -ugali. At tingnan niyo ang mga tao na malayo sa tamang pag-ugali. Ibig sabihin nun, Iba, isang nasyon. Malapit ng maglaho. Malapit na silang mabura sa sa mapa. <laughs> Allah Akbar. Totoo yun, mga kapatid. Bukod tanging na natili lang, hindi pag pang mamalaki, mga kapatid, ito'y katotohanan. Nung lumitaw ang Islam, Ah, nung lumitaw ang Islam. Ito'y eh, patunay ko doon sa sinabi ni sinabi ni Ahmad Shawqi. Nung lumitaw ang Islam, sino mang inabutan nila ng mga sambayanan ng mga tao? Di ba mga kapatid? Nandiyan ng Egyptian. Di ba? Panahon ni Pero. Ha? Nandiyan ng ah... Uh, Persian, yung mga Iranian noong panahon nila, yung mga Persian Empire, nandiyan yung mga Roman Empire. Ha? Nandiyan yung mga Roman Empire. And then yung mga mga taga Abyssinia, nandiyan yung mga taga Yemen. Yung mga kilalang tao nun eh. Sa panahon na yon. Abyssinia, Yemen, Persia, Babylonia, Romania, Egyptian. Hindi pa kasi masyado ang kilalo ng ano eh, ang mga Chinese. Siyempre pag Romana, ibig sabihin ng mga European. Sa history ba, naglaho mga ito? Oo. Naglaho silang lahat. Ha, naglaho silang lahat Dahil na wala na sila sa tamang pag-uugali Hindi na ako magbabanggit ng mga pangalan ng mga nasyon sa ngayon Pero asa natin na maglalaho rin sila Kung mawala sila sa tamang pag-uugali Yun ang totoo mga kapatid Doon ibinabasi ng Allah Ang bawat nasyon sa kalang tamang pag-uugali Tingnan nyo, ganoon siya kahalaga Ngayon, hindi ito pagmamalaki, ah, nagsasabi lang tayo ng katotohanan. Yung mga nasyon ba na iniwala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naglaho ba? Ang totoo sa pa paniniwala, mga kapatid, hindi maglalaho hanggang sa katapusan ng daigdig ang sino malang susunod sa sistema ng Islam na kung saan iniwala ni, iniwala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namanan natin sa ki Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi siya maglalaho. Pero maraming mga nasyon, iba't ibang nasyon namang naglaho. Di ba? Kung isa-isa natin, maraming mga nasyon na tumatayo. Pero nasaan na sila? maring yung mga matindi ng kailang inaw, pinuksa sila ng alas mga namatala at nawala siya sa mapa. Nawala sila sa mapa. Ang nanatili ng history nila. Nasaan na sila? Wala na. Kayo na totoo mga kapatid. Ganong kahalangang pag -ugali. Tayo ay pinapanatili tayo ng Allah dito sa mundong ito, isipin yung nasyon, dahil sa kanilang mabuting pag -ugali. Kapag wala na sila sa tamang pag unti-unti na maglalaho yung mga tao na yaon. At yun ang ibig sabihin ni Ahmad Shoki, yun ay totoo. Katotohanan talaga na nangyari. Allahu Akbar. Kaya sabi ng propeta, al-birru husnul khulung. Ang pagiging mabuti na tinutukoy sa Balala Quran ay ang pagiging mabuti sa ating pag-uugali. At ito makikita natin ang ganitong paniniwala, ganitong paninindigan doon sa sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith. Sabi na al-Iman bi du'un wa na shu'bah. Ang pananampalataya ay mayroong mahigit anim na pong klase. O maring alin na pong antas. Allahu Akbar. Sa ibang hadith ay sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, "Bidu bidu'un wa was, was, sab'un." Bidu'un bidu wa sab'un. May git klase o pitong antas ang pananampalataya. Fa'addaluha Qawlu la ilaha illallah. Pinakapangunahin dito, ang pagsasabi mo ng La ilaha illallah. Walang dapat sambahin kundi ang Allah. Walang dapat sambahin kundi ang Allah. Yun ang pinakapangunahin dun sa tamang pag-uugali. Huwadnaha imapatul ada anittariq ang pinakamababa sa uri nito ay ang pag-alis ng anuman ng sagabal. Anuman ng sagabal sa daan. sa ah, sagabal sa daan ng tao. Maruming bagay, matinik na bagay, nakakaabala sa daanan. Yun ang pinakamababa. Imatutul ada anit tarik. Ang pag-alis sa anuman ng nagiging sagabal sa daan. Wal haya'u syu'batun iman. Ang pagiging mahiyain ay kabilang sa syu'ba, antas ng pananampalataya. Antas. Tingnan niyo, pag-ugali pa rin. Ha? Wal haya'o, unong sabi na, imatatul tarik. ni pag-alis mo na ano man na nakakasagabal sa daan. Siyempre naman, sino man ang tao na nakakita ng bagay na sagabal sa daan? Ay yung daan na yun, ng maraming tao. Natural, natural lang tanggalin niya. Kaya pagtanggal ano man lang na sa daan ay kabilang doon sa uh, antas ng iman. O yun ang pinakamababa sa antas ng iman. Allahu Akbar. Pinakapangunahin sabi ng propeta doon sa antas ng iman, ipaniwala mo na walang dapat sabayin kundi ang nag-iisang tagapaklikang Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakamababa yung pag-alis na anuman ng sagabal sa daan. wal haya o syobatum minal iman. At ang pagiging mahiyain ay kabilang sa uh, antas ng paniniwala. Allah Akbar mga kapatid, napakaganda. Napakaganda napakalinaw na kung saan ang tao ay ibabasi sa kanyang pag-uugali. Ang tao ibabasi ng alas SWT sa kanyang pag-uugali. Ako, sorry sa salitang ako. Ha? Pero sa aking na-experience, sa pakipagharap sa pakipagharap sa mga kababayan natin na hindi Muslim. Sa to'y makakaharap ako ng taong matutunghayan mo sa kanyang pagmumuka na siya ay mabait. Iniisip ko palagi, itong tao na ito walang patutungan kundi ang Islam. Kasi yung kabaitan ng isang tao ay isa yun sa magtutulak sa kanya para maunawaan niya kung gaano kahalaga ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Allah Akbar. Maunawaan ka agad tao mabuti. Kung gaano kahalaga na ikaw bilang isang tao, ay sasamba sa nag-iisang Diyos. Nag-iisang tagapaglika na siya nagbigay ng ating buong buhay. Palagi kong hinahalimbawa, o palagi namin hinahalimbawa, sa mga kababayan natin na mga hindi-Muslim, na tinatanong natin sila, ikaw ba ay meron ng anak? Kasi may pamilya ka na. May mga, maraming mga kababayan natin na, lalo na tinuturo siya sa Saudi Arabia, na may mga pamilya na. Tinatanong namin, gaano mukha mahalang iyong anak? Although na, pagkas ano, parang ano, ah, uh, mayroong konting hamon dun sa ganong tanong, kano kahalaga sa inyo anak? Kung may anak ka na. O ikaw, ikaw ba eh merong ina? Gano, kung mabait ang iyong ina, gano ka kahalaga sa iyong ina? Ngayon, pinapahalaga ka ng iyong ina. Pagkatapos, magpapasalamat ka sa iba magpapasalamat ka sa kapitbahay, hindi doon sa nanay mo, hindi doon sa tatay mo. Natural lang yun, yun ay baka hindi ka tanggap-tanggap. E maano pa kayong nagbigay ng buhay natin? E lalong, higit, yung mga nagbigay ng buhay natin, o yung ang alas-alas nagbigay ng buhay natin, kapag hindi tayo nagpasalamat sa kanya, mas ma magiging masama tayo. Mga kapatid, makikita kita tayo sa susunod na episode natin. Hanggang dito lang po tayo. Jazakum la akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.